Okay, hello guys, good morning. Karon mag-repair ta og computer. I-share na ko sa inyo unsaon pag-ilis o pagtangtang sa power supply. Stay tuned mga guys. Kining nasa itong atubangan karon, mauusan siya ka AMD nga CPU. Muna siya ato ang kuhaan o power supply niya ato sa ibalik aron makita mo kung saan. Okay, wait sa standby sa ta. Dito. So first, imo sa nang tatangon ning duha ka screws na sa side sa imo CPU. Okay, so tatangon, remove it. Ya. Side cover. Okay, ito na. Next, muna siya ang suot sa CPU. Ang CPU fan, hard disk, motherboard, RAM. So muna siya ang power supply. So muna siya ang ato ang tanggalon. So pagtanggal first, so nakita niyo no, yung mga screws dito. Ano siya ito? So nakanta na mga 4 na screws. Next, ito ang pagamay, kamera. So muna siya, no? So imo na siyang kuhaon. So makuha na siya, luwag na siya, no? So first nimong tatangon kini nga socket, no? Okay. So imo ni i-press ning lock. Then pull up. Next, hard disk nga supply. Kini nga kini nga slot. So ito. Next, kini sa board. Kini siya. So naani siya yung lock, kini siya ilaom. Kini nga kabantay ko tatlo. Naani siya yung lock, naani siya yung lock. Imo na siyang ibuot. Tapos drive dira. So press. Oh, imo i-press. Then pull. Oh, okay. Ito na. So, pwede na natin siya makuha sa power supply. Okay. So, yun na. Kuha na natin ang power supply. Okay. Natangtang naman na to. So, next, atong sad siyang itaod. Pero makita mo, saan sad siya pag install o power supply sa imong computer. So guba ni siya, siyempre hindi gani siya ilisan. Mailaman nimo kung guba ang usa ka power supply kay siyempre dili na siya muon kay wala na supply sa kuryente or other nga mga connection niya, no? Like itong mga 5 volts, 12 volts usahay muon pa siya pero wala na 5 or 12 volts. So mailaman nimo kay mahang up na imong computer. So imo sa ilisan ng power supply. So, kung power supply, kung outright lang ang brand, kaya ani naranis mga 500 to 700 pesos. So depende sa pila ka watts. Okay, so ato siyang ibalik, no? So inani ang iyang position. So ulit. So kamo. Next is imo na sa siya ibalik ang screws. Ibalik mo.
parang screw. So ito itong ipambalik tong mga slots. Okay, first nito yung taon. So ilang sinisya nila sige siya taon sakit eh. Kini pat siya ka pat ka female pat sa female na siya lock mo ila sa lima kinasad siya kawitanan na asad siya hook mo siya kumaugin siya aside from it sa kung inon lain-lain sa niya o joke. Okay. Then this. Okay. So i-check sa nimo kung sayang slot pinibitang maay. Mailam nimo kung guide ka ano siya mo. Next ang para sa motherboard. So this one is na this. Ilasan ni mo ni kay ang lock ni niya naray na kini muni ihang muni mo yung lock na po diri ang kawitanan po so okay so natawad na siya kini siya reserve ni siya para ni siya sa fan sa imong casing yung siya connection sa fan. Ini sa po siya, reserve na po niya siya. Nakakay ko na line hard disk. So, master niya siya. Ang second hard disk is slave siya. Okay? Para limpyo, ima siyang taguan. Dili siya. So, kung dili niya siya ni mo tarong tipos, ari niya siya sa CPU pan, masangit. Sige niya siya pakang o maguban niya CPU pan. Yeah. Importante biya kayo na kayo mo bini nag-cool sa imuhang processor nga nasa ilaman eh. Okay, so out na to. So hope na nakaton mo kamao mo ani kung nakatabang ko sa inyo ha sa pagtao sa power supply. Okay guys, thank you for watching.